Ilalabas ko na po ang mga paninda ko para mangharang dito sa labas. Kasi bukas wala akong pamimigay sa mga inaanak ko. Yan. O ikaw, tol. Harangin din kita. Oh, only 300 pesos sa sando. 200 sa short. Ito pa, may butik Yan, kami. may butik pa kami. 550. Iba design yan. Iba design yan. Butik. Yan, Ray. Mapapagliban mo yan. Kunin mo, may maganda yung design yan sa likod. Kunin natin guys. Tumagin na yung ano, Sherlyn. Oo nga, ayaw naman lumabas. Ano sa bahay? Wala pa akong pera eh. Oh, sige, punta kami na. Dito tayo dito. Oh, dito tayo. Yo. Pwede ba Gcash dyan? Pwede ka. 0961-924-9686. Sige. Tapos mo lang. Joker. Ayan, Joker. Bibigyan ko lang sa bata ko. 550 lang. Isa, nakapili na ako isa. Nakabili na. Ayan. Ito pa isa. Ito. May mas malalaki akong size doon tol. Meron doon sa loob. May mas malalaki akong size doon. Kobe Bryant. Dalawa na ako ha. Dalawa na. Tapos dito. Uy, pre. Dito. Sampay mo dito yan tol. Sampay mo dito yan. Yung jersey. Baka may jersey yung maganda-ganda ka na dyan. Oh, dalawa na sa akin ha. Oh, yan. Yun oh, may benta tayo dito tol. Yes kami. Ayan. Butler. Ayan. Sige. Yan. Bugs. Yun oh. Benta tayo dito guys. Ito. Dito na yan. Donkey. Spurs. Ito kay Sabo. One Piece to Sabo. Wala bang carry dyan. Meron. Parang carry ng ano, carry ng manok, mga ganun. Tol, may Stephen Curry ako nito ah. Sige. Ito yun ba to? Lewa isa kay pre. Tatlo na no. Shirt, baka trip mo yung shirt. Hindi, may Stephen Curry dyan. Ay, nandun sa taas. Kaso to, di wala na. Ito, Stephen Curry. Ito, Stephen Curry. Wala ba yung ibang tira si Stephen Curry Wala, natin? eh. Ayun lang talaga siya. Yung, ito meron, Stephen Curry. Yan, meron dyan. Gusto ko, ano lang. Gusto ko pag Stephen Curry sa ano lang. Ah, sando lang. Pero ito lang kulay niya, Stephen Curry. Dalawa na to, tol. Tatlo sa akin ha. Tapos, Hindi, isa lang sa jersey, Ayan. Ito lang. Ito sa kanya to. Yan, tsaka yung isa. Dalawa dyan, yan. Yan, meron pa dyan eh. Saan dito? Saan ba dyan? Kasi dito banda yun eh. Ito ata. Yeah! O, yan. Kabi, order ako na ito, mga tatlo, mga ganyan. Oh, ano na yan, 700 bentahan ko yan, pero 550 ko na lang binibenta para mo. Kasi ano ngayon eh. Ano na yun? Discounted na yun. Discounted na. Kada isa nito, 550. 550. Oo. Yan. Ito. Oh, pero dito 300 sa jersey. Sa jersey, 300 lang yan. Oo. Hindi, kunyari, ito, pare, pare, may sizes ba to? Wala na. Yan lang, large. Ito na, lads. Ayun na, Siya pinaka na lads. Ano, kunin mo na. Hindi, kukuha talaga ako dyan. Bibira naman. Ito, bigyan mo ako ng ano nito, pre. Ito, bigyan mo ako ng ano nito. Nang Tatlo niya. tatlo nito. Teka, napasubuhat ako. Magkano muna? 300. 300. Oo, 300 pesos lang. Titol, paiga yan. Ito, dito po kami nagbebenta. So, kunin mo na to. Okay na. Okay. Meron pa ako doon kapares ito. Iwan ko na to Ano, hindi. Ano nga, order ko muna siya. Ito na, kunin mo na nga to. Dali mo muna. Hindi na, Hindi i-save na, na to. baka kasi maano pa. Kasi jersey ako, tapos susuot ko yan. Di ba saan ako yung yung isa. Eh, pre. Ito, wala ka na. Bigay mo sa susuotin ko ngayon. Okay, sa'yo na to Yan. 550. Wala na alisan. Natanggal mo sa tanggalin na. 550 naman, bambira. Madami akong kukunin. Ito lang, kunin mo 550. Yung bata ko, ang dami ng bata ko. Ang benta. Murang-mura na to, 550. Bambira ako, 550. Ano, kunin mo na to. Para maka... Pre, yung bata ko, 14. Tapos wala akong... Ay, 14 anyos, malaki to. Nagpunta pala si Grisel doon? Hindi, matatangkad naman. Tignan mo na yung bata ko dyan. Di ba? Kasi to, yung dalawa na kunin mo mamaya. na to. Mamaya, bigay mo sa akin pag punta ko dyan. 550. Hindi ko tao. Alam ba? Pambira, nagiinom ako. Pwede bukas natin Oh, sige, pag-usapan. bukas. Okay. Hindi.
Orderin ko na nga ngayon. O sige, sige. I-reserve na yan. Oh, Para reserve na ano, to, reserve na yan. Reserve na yan. Ang para bira sa'yo. yun. Bukas nga para sa'yo. Pero walang sizes. Wala. Ito na yung Ayan talagang size niyan. Tol, ilagay mo nga ito dyan. Wait, parang mas mabigat. Bawasan natin. Sige. Okay, punta muna namin dito. Hindi, ano saan yung order namin dyan? Ito, yung Joker, tsaka tong... Hindi, bigyan mo na lang ako Joker 3. Tatlo, yung isa nga lang to. Isa lang yung Joker. Hindi nga, paano yung babayaran na kagad? Oo. Bayaran na kaagad. Ay, visit na yan. Direct na bayad to. O, kaya nga, bayaran ko na. Magkano ba? 550. Tingnan nga. 500. Ha? 500? Sige, pwede na. Ano? 200, pwede na. Para ano. Oo. Kayo, bro. Hindi ako nagbibenta. Pero may discount na yan, kuya. May discount 700 na yan. talaga yan. 500, Binabayaran well, namin yan. Kayo. Where are you, Joker? Baka Buti may 500 ako dito. Oo, Dahil ito na. dahil sa tropa ka naman, ayan, 500. Tropa ka naman Tropa tuloy. ka naman eh. 550 yung bentahan ngayon. Ah, pwede nakabili guys, na kami. nakabudol tayo. Nakabudol na kami. Dito, sa- Uy, tayo, dapat nga order ako ng mga anim eh. Yan. Bukas. Ito, Bukas, marami pa babalikan rin nga bukas. namin. Tapusin lang namin itong vlog namin. Thank you, Tol. Thank you. Ano? Bukas pati ka sa taas, marami. Visit kayo. Hindi. Uy, Ay, discounted na yan. Discounted na yan. ano pa kaya sa discounted eh. Gusto ko anim eh. Ani, o sige mamaya, babalikan kita. Babalikan. Wait lang, bibenta pa kami dito. Tara, dito tayo. Ay, si Maring Irong. Nakakabenta na lang siya. Ganon, guys, magbenta. Hey, mga kapitbahay. Benta persahan. Mga kami, eto si Ate Roda. Sa jersey, 300. Sa t-shirt na bootleg, 550. May mga pangbabae ko yun, no? Si Lisa. Ba't mamaya pa? Ngayon mo lang kunin. Tingin ka dyan, no? Baka may... Oh, dito tayo. Resto natin ng maayos yan. Yun! Abanti! Abanti! Ito, hawak ko. Ito yung mga pang girl lalo ko. Laki naman. Oversize nga yan eh. Yan, Rihanna. Wala nang sizes yan. Ito medium. Tape, Drake. Joshua! Ay, gusto ni Joshua yan. Ito, Jersey Drake. tol, baka gusto mo jersey tol. Hindi gusto. Hindi yung jersey. Hindi mo basketball. Na sister ko yan. Ah. Okay, ito, Drake. Ang ganda. Medium. 550. 700 benta ko niyan. Discounted na yan siya, Ha? discounted. Uy, yun na yun. Sakto na yan. 550 din yan. Hindi naman tela din. Hindi naman yan dyan. Diba? Game, kunin mo na Ate Rota. Magpapasko lang akong pambigay sa inaanak ko bukas. Gipit na gipit, tapit. Ha? 500? 530? Yun na, para may ano lang ako. Discounted na yan, te. Discounted na nga, 700 talaga yan. 530. Ah. Kunin mo na yan. Pero hindi kasama hangin ha, wala akong hangin sa bahay. So guys, pangalawa. Pangalawa na tayo. Pangalawa lang kami ni Jordan. Alam mo, swerte ito sa akin si Pinsang, si Tito ko. Dito ko pala. Ayan na guys. Huwag nyo nalagay sa ampo ha. Uy, Ate Roda, huwag mo lang ilagay 10, baka 1,000 yung ibigay mo ha. Baka 1,000 nakakaya naman. Bro, ikaw. Tatay ko ulit. Nakabenta na kami. Up. Ha? Walang barya? Balikan ko yung barya. Okay, balikan natin yung barya guys. Tanong pre. Balikan ko Ate Roda ha. Tikat na kami. Okay, dito naman tayo guys kay Boy. Tayo kay Boy guys. Ito yung naharang namin kanina eh. Dito tayo kay Boy. Kaya yung gawa ng masama. Oh, bakit kayo nagagalit? Nagtitinda lang kami. Sino nandun? Ay, Ay, si ano pala. Hey! Dito tayo. Tao po! Ay, may nagiinuman tol. Okay lang ba? Naka-vlog kayo? Ha? Dito natin yung... Ito, mga jersey. Dress nyo. Gago mo. Muntik ka na mahulog. Short, right? Jersey? Ano, Yan. Yan na lang natira. Dalawa na lang. 200 isa. Yan, 300 sa ano. Sa Sando. Ako, kunin ko to. Bakit? Dito ka na, nag-effort ka eh. Oo. Oh, saka naka-vlog ka. Maya ka naman. Mapapanood mo to. Shout out. Nakadalawa lang ako eh. Pangatlo siya. Ay, si Kuya Ricky. Kuya Ricky, ito tol. Bootleg sinasabi ko.
550 nga. Jersey, lang baka kami. trick niya. May mag-trick pa kayo jersey. Bootleg. Baka doon natin 13 months eh. Ay, pera Jay. Ito talo, baka gusto mo to, yung sa sando. Yan. Ang ganda oh. Ito, malalaki tayo. Ay, sa bata ba? Meron ako doon pambata. Hindi ko nadala. Meron ako doon mga pambata. Nandito. Sa jersey, para saradong 500 tol, malaglag. Para saradong 500. Marami akong jersey kasi. Diyan, tayong jersey dyan, oh. Puro pang laro din mo rin. So, shoot lang. Oh, sige, okay na yan. At least hindi na zero. Nakabenta na tayo ulit. Oy, Brio, lumabas ka dyan. Pero nga, Wala. masok. Eh, boss. Okay, pangatlo. Kaya hindi ako mabili. Ha? Ang pera. Naku, huwag mo sasabihin wala kang pera. Konti lang pera mo. Sabi mo, mayroon din. Oo. Puro ano. Mukhang babalikan na natin, ba? Balikan ko na ng 200. Mamaya, magbablog pa kami. Salamat. Okay, dito kami, dito. Salamat. Pangatlo. Mamaya na, mamaya, di pa ako kumakain. Nakasama si Erong, oh. Yun, tsaka si Tito Lordan, the One Punch Man. Uy, sino yun? Sino yun? Wait lang. Sino yun? Mamaya, Teroda, wait lang. Dito naman tayo, dito. Yun. Ang boss, namimigay. Binibenta, boss. 300. Yan, oh. Yung mga jersey. Baka may ano ka, kuya. Total, Wow. baka may tip mo din. Oh, meron na. Dito tayo. Oh, boss. Yan, dito tayo sa bahay. Dito tayo mga ano. Shirley! Shirley! Ha? Hindi ako maririnig nun? Shirley! Ah, Shirley. Pasukin ko nga. Shirley. Pasukin ko, ah. Sino tao dito sa taas? Silang lahat. Okay. Sa Shirley. May pinapasabi si ano? Sino? Si Kian. Aray. Hindi ako magkasya. Magkakaya talaga dyan. Malaki ka eh. Naka-5 budol yun. Dito. Hindi tayo nanalo. Tara, tol. Dito tayo kay John Lee, tol. Puntahan natin si John Lee. Bah, mga karton dito. John Lee! John Lee! John Lee! Bah, John Lee! John Lee! Tatago ah. Tatago ka, ha? Oo nga, tol. Tataguti. John Lee! Andito yun. Yan! Tulog pa yun. Ganyan yun, John Lee! Ang gulang tang natulog, eh, lo. John Lee! Yung tao dito? Stay. Tol! Baba ka, tol! May surprise kami sa'yo! May surprise! Meron kaming paano. Hindi, si John Lee! Kung saan? Ha? Sa labas? Sa labas daw. Sa labas. Sana, tol, baka mabigatan ka. Sana na. Ito yung bahay namin, Dan. Mahuntog. Dito. Dito, Ding. Kung ano lang to. Ito siya short. 200 pesos. Kaya po, pili ko sigari ng kanya. Yan o. Babae! Pambabae yun. Tig-100 pang babae ko dun. Kundi ko dito mamaya. Ano? Huwag siya mamimiliin. Asa na? Sino yung tumatawag sa akin? Where your voice, ha? Sa taas daw, dito tayo, magbibenta tayo dito sa taas. Makakabenta tayo dito, guys. Nararamdaman ko yung himakin ni Pedro Guevara. Hindi ko mabuksan. Okay, dito tayo, guys. Yan. Akit ka rito, Lordan. Dito tayo, guys, mambubudol tayo dito. Bango, may Ang bango! Ang bango! Ayun! Bango niya na. Okay lang yan. Okay. 300
Bakit kaya 200 narinig ko ah? 200 short! Kuya Tomas! 200 yung short! Kaya nakikita yung katawan ko. Watch it. Ito, 350 ah. Ayan. Bigla mo binata ah. Wait lang, tol, pawak na. Ayos natin to ng ano mo. Short. Ayan, yung mga ano, bopis oh. Kaya nga, bango nga eh. Ayan, bopis. Sa baba. Hindi, papaitan ko pa sa baba. Wait lang. Oh. Bango nga. Oh. Guys, Sampay-sampay sabay muna. muna. Wag. Okay na yun. Ha? Grabe. Nakailan tayo? I-vlog mo naman yung niluluto niya, oh. Oo. Hop! Yung guys, oh. Sarap. Ang sarap nun, oh. Kaya sa baba yung papaitan. Ito, bopis yan eh. Bopis. Alam buwas na yan. Ito na lang yung short ko dito. Alin? Nagpapalaki sa akin. na lang. Hindi. Sakto yan. Dato. Parang yun, oh. 200. Pagkailangan nito kayo na skwenta. Bro, grabe. Ito 300, oh. Ay, Jesse, ba, matipuan mo, yan. Ayan ako niyan eh. Ito iba-iba, oh. Ito lang, loko, may mga inaanak pa ako bukas. Ha? May inaanak pa ito lang. Ang ganda nito, eh. Meron pa lang ngayon. Hindi ka lang natin may ito, basta natin sa akin ito. Oh, sige, yun. Bali, pang ilan si Tito Oslek? Pang Hindi, lima. meron ko na ngayon. Mamaya tayo natin maningin mo. Sige. Pang-apat ata. Okay. Bayaran daw niya ng 1, 2, 3, go! Ba't ka na nalamya mo dun sa Christmas party? Ayun. Wala singgot ka na ata dun, ah. Hindi, ano yun? Ano lang yun eh. Yung pangalawa na yun. Ah, Diba tapos na yung, ano, Okay. yung laban na. Tapos na. so guys, yan. Sa tulong nila ni Tol Lordan at ni Tolerong, yan, pinsang ko, mga kamag-anak ko lahat yan. Right ba yan? Hindi. Video. Video lang, video. Nakabenta kami, nakailan tayo? Susunod, may ilalabas kaming branch. Battle City. O, ito guys, ito sa likod. Trip nyo. Ito guys, ilalagay ko yan sa harapan, yung design na yan. Tapos ito lalakihan dito sa likod. Tapos dito sa harap, maliit lang. Tapos nandito yung Battle City. Clothing line namin yan. Clothing line namin yun. So, Guys, Ano yung pinagdaanan nung pinapakulo ni Oslek ah? Meron din pa eh. Lori, ano ay magkano nga yun? 550 lang sukli, no? Tapos yung kay ano, kay Jerome to. Dadaan ng 450, wala akong barya, guys. Baklak na nga oh. Ay, meron na. Guys, ganun ako kalupit magbenta. Malapit mang budol. Ganun. Si ano nga eh. To yung nagtitinda ng 10 piso, tabo timba. Kapitbahay namin. Nabudol yan. Tabo lang. Pag sabing, 500 lang yan, logi. Akin yung pera mo, alis ko. Meron ako sa jersey. Ang dami may jersey, oh. Maraming Hindi, meron ako. Ito. Meron ako, di ba? Toon Squad. Meron ako eh. Yung Chicago Oo. Bulls. Ito lang, para pangbahay ko. Ayun, sakto na sa akin ito. Kuya Lennon na lang. Kuya Lennon, yung order mo, baka naman. Yung Roadman. The Roadman. So, lupit na. Eminem. Yeah. Tapos magagawa din kami ng clothing line ng PM is the Ay, key. step in. Nasa baba? PM is the key, guys. Hindi naman ano to, hindi naman wala. Oy, dito pala tayo mamero mo. Gusto mo? Ay, nga pala. Bali magkaganon-ganon ako. Oo. Kasi ngayon ko lang din naman makasama sila eh. Sige. Mamaya doon, kala Kuya Yoyoy. Doon kami mga tropa. Mamaya. So yun guys, ipopost ko muna no at maghanap pa kami ng ibang mabubudol. So ayan yun, thank you Tito Slick. May ang susunod namin nung kukuning 3, yung mga pang babae tsaka pang bata naman. Iikot na, aray. Iikot natin dito sa Bagong Silang, no? Oh. Para matuto kayong mga strategy na ng mga pangbubudol sa mga kapitbahay. Budol gang. So balik na natin to. Pero kailangan ko suklian yung mga susuklian ko muna yung mga dito yung mga pera nung bumili, no? Guys, may nabudol tayo dito, oh. Parang Jimel, yun, oh. I can't tell you what it truly is. Kala ko sa sample na. Tol, papalit mo na ng 1K, papalit ng 1K. Susukli ko Kate Roda. Pababa mo na Wala to. akong papalit ng waki. Utang nga. Barya. Wala pa tong waki eh. O, pwede na yan. Kunin ko na yung ng bayad. Merry Christmas guys! Yeah, Eminem. Yun, may isa na tayo, si Jimel.
Akin na tol, ano naman, puro dito tol, yung mga ano naman. Oh, hoy. Ano? 300 pesos. Kita. Jersey. Bootleg, 550. Antayin natin to guys. Tol, antayin natin to. Leg, Makati yun. Bootleg, Makati. Antayin natin. Gagasti rin namin yun. Di pa pwede. Kahit nagdi-deliver kayo, di pa pwede yan. Eh, dito tayo, pasok tayo. Oo, wala ano. Dito tayo, mambudol tayo dito guys. Diyan tayo nang mabibentan. Ay! Hindi ka rito. Bumili ka. Naka-vlog ako, mahiya ka. 300 lang, Jomar, jersey. Baka 550, bootleg, ang dami oh. Pwedeng 150 na lang. Itong inipo po. Sana yung bootleg, para hindi ka mahirapan. Jersey. So, Baka trip mo. tol, mamili ka dyan, dalawa na lang yan. Jersey. Lagi, pag malamang oversize yan, may maliit pa na oversize. Ito, ang teng-kenteng kong pupo. Kunin mo na to. Ito, itong, Santo, gagi daw nagsusuot niyan. Jersey. yan. Mamili ka dyan. 300 pesos lang. Tapos Datang yan. Oh, hindi. Awi. Oo, gina, bayad agad dyan, naka-vlog ka oh. Ay, maganda yan tol oh. Gagi, totoo na alam pero Putang na, kuripot mo talaga. 300 mo na, okay na yan. No? Hanap ka dyan. Pili, guys. Binibilisan ko yung salita para hindi marinig yung sound sa kapitbahay. Yan. Yan, ang ganda yan. No? Pili dyan. okay, team. O yan, o. Toon Squad, itim. Yan. Toon Squad, itim. Bugs, number 1. Kunin mo na yan. Oh. Okay, guys. Hindi ko maano, may nagbibideo okay, baka makapirate tayo. Okay. Tara, labas tayo. May nabudol tayo isa dyan. yung hanger pa, yung Osleg, nakalimutan. Yung mga hanger natin. Oo, yung mga Kasi babalik naman tayo dun eh. So, ilan na yung nabudol natin? 5 na ata siya, 5 na. Hindi. Si Lasengo, si Ate Roda, si Guardia, si Tito Sleg, Hindi mo nga. pang-5. Kaya si Tara, Tong, let's go. Go. So yung mga pambabae naman yung ilalabas ko. Asan yung mga, nakaligtas yung mga delivery boy ah. Nakaligtas ah. Nako, nakaligtas. Mga nagbiminira mga kaya. Naku, mga nakaligtas. Wala na sila Glenn dyan. Naku, nakaligtas tol. Tara, dito tayo. Oo. Tara tayo magbibenta doon. Alam mo kung bakit? Bakit? Mga kuripot mga tao doon. Joke lang. Kami magpapalala eh. Kuripot talaga yun. I-ano mo na lang, i-block mo na lang. Okay. Doon na kami. Ayun o, mga kuwelaw, may pumunta dito. Yun o. Short naman daw pang babae. Nasaan na yung short? Eh, ayaw mo ng ganong style ito? Wala nga. Kuya. Meron yan dito eh. Ito. Yan, ayun yan. Hindi, meron pa isa. Pili ka lang dyan. Meron ito? Oh, yan. May naka-plastic pa yata niya naka. Meron pang bata. Yan talaga, pang babae. Hindi ka masyado maikli. Hindi, saktuhan lang yung size ito. Payat ka naman eh. Kung ano balang mamili dyan. Ba? Ay, maganda to. Yung black yan, yung green. Parang haba ko ito. Saan? Yan. Pwede ba babae din? Oh, pang babae lalaki itong makulay. Dito. Babae. Puti. Yan, pwede. Medyo parang mahaba to konti. Ha? Hindi yan. Saktuhan lang yan. Ayan naman, ano. Yan. Ayan, pwede. Ayan yung ano. Ito, ayaw mo na yung mga ganito. So, pwede nga ito kay Alden eh. Kay Alden eh. Yan.
Yun o. Ito na lang. Kaya lang. Tapos, ito. Puti. Meron pa ibang kulay din. May pink pa yan. Ito. Sige, ayun. Plain lang. Hindi yung masyad na kulay. Yan yung masyadong makulay. Yung light color, ano lang. Light color lang. Yan, dami naman dyan eh. Yan, pwede yan. Yan o, hindi light color. Ayan, dalawa lang. Yun, dalawa lang. Nakabenta tayo sa short ng dalawa oh. Dalawa. Yan o. 200. Mabilisan. Walay hassle. Walay hassle. May ano dito may ano dito, tag dito? Tubleron. Ay, nasa ilalim mo. Oh, 100 isa. Charlotte, baka gusto mo ng ano? Short. 100 isa. Ha? Marami dito. May mga pang... Meron pang babae. Iba-ibaba mo, tol. Marami dyan. Ito yung mga ganda rito pang babae. Oh. Pahawak nga, tol. Mga short na lang na pang babae. Hindi pang tulog. Yan yung mga ganito. Magkano? 100 isa. Wait lang, maraming kita yun dito. Huwag kayo tope, hindi naman babae yan. Ilalagay ko lang. Ayan, oh. Ang puti mo ganda. Ano na yung ibong yan? Ito pala. Si Toby. Si Toby yung pinaglagyan eh, no? Ito. Nabaliktad lang. Ito, peo. Mga panlalaki, peo. 100 lang, oh. Ano ako eh? Dalawain mo na, lot. Ayoko nang parang nalumag eh. Hindi yan, masikip yan. Ayan, oh, ito, oh. Ganda, oh. May sounds pala. Okay lang yan, hindi yan mga copyright. Lakas ang ulo lang. Ito yung mga ganito. Parang may baby. Hindi, pare-parehas lang yan. Yan yung mga ganyan. Lalaki. Kan. Sundaan din. Yung 100 yan yan, oh. Walang kulay puti? Meron dyan. Baka mo to. Ano? Buti na lang, may mga assistant ako. Yan. So, di ba? Ay, Ninang. Nang, bili ka na, Nang. 100 lang isa. Murang-mura na lang. Ano yung kay Charlotte? Ilan kay Charlotte? Dalawa? Tapos tatlo dito, 500. Sorry, tatlo sa yawaran. Di ba? Ano yung mga ano? Ito lang. Dahil pag kulay dyan to, lahat ng kulay nandiyan, oh. Ito lang yung common sa akin. Ayan, medyo na. Pula, itim, Yan. puti. O, paglabas ko pa lang ng bahay, oh, 500, di ba? Panoorin nyo na lang to sa ito, tutuloy. Okay. Thank you. Sambakin. Yan. Ano natin yan. Malalaglag. Yan, dito naman tayo, guys. Oo. Ay, ito si Kuya ate ni Ken, bibili to. 100 lang isa. Malante. O, yan, busy sila, busy. Kalimutan ko pala to, guys, ilalabas, oh. Yung mga clothing. Baka sakaling may mga bumili, di ba? 350 isa, t-shirt. Floating light. Puti na pinapakita mo eh. Mamaya, balikan ka namin. Ito mo lang kami. Uy, patay ako na cute. Kapag triple lagi yung lasing. Dito tayo. Yan guys, damit kayo guys. Sino to? Sino to? Ay, si Jimel. Ma, si Jimel ba to? Ay, hindi, si papa niya, wala, akala ko sino.
Ah, tol. Yung tindang may tol, oh. Floating. 350. Ha? Ay, si Papa mo. 350. Tapos ako. Diyan nakapunta Ito si Ate Mildred. Ate Mildred, oh. 350 mga t-shirt. Sa short, 100 isa. Shirt ng babae, 100. Oo, ito, oh. Ayan, pang bata, oh. Ito, tig 150 to. Ikaw, panlalaki. Ha? Asan na? At Rodan, doon na yung sukli. Pero kung gusto mong dagdagan, ito, 350. Sa short, 100. Ikaw, Kuya Ricky, kailan mo akong bibilan? Wala akong pera nga. Ayan, ang dami yung pang bata rin, oh. Meron din, oh. Wala namang bata sa bahay. Ay, maliit pala si Jaja. Dito tayo, dito tayo. Mamaya na sukli ko Hindi, nandun na. Ano pala eh? Oo, nandun na. Saan kaya tayo pupunta? Dito tayo kay Lennon. Ay, yung ano, may kulang siya, di ba? Di natin tingin. Oo. Okay, balikan. Mga nagiinom yun dyan. Okay, balikan natin dito yung 200. Ibalikan ka na, tol. Akin na yun, ano? Meron na. Oy, baka sa asawa mo gusto niyo yung shirt, oh. Shot ka muna. Babae, tigwa 100. Kabenta ulit tayo, naningil lang tayo ng bayad. Kabenta tayo ulit. Ito yung magandang ano nito, yung abo, yung puti. Yung puti nito. Ito, Ton. Ito, Ton. Hindi, yung puting ganito siya, may design. One piece ay magayon. Ano? Si Lupe. Ito, 100 lang isa. Ayan, 150. Si Crab Top. Kasi ba sa'yo? Bawasan natin yung tayo. Oo, pwede naman eh. Bawasan natin. Sige nga yung ganito. Ibig sabihin damit mo, sukatin mo. Sukatin. Walang pagsa din sa iyo. Parang maliit. Sige, sulatin mo lang. Ano mo? Ano mo? Hindi naman bawal magsukat ka. Sakto lang. Sakto lang to. Lalaki pa ng shirt niya. Ano? Ha? Oo, sakto lang. Ayaw ako. Eh? Ayaw pag-ayaw. Masyado naman kasi ang laki ng shirt niya eh. Oh. Dapat ang shirt mo dyan, ito. Yan, oo. Hindi yung ang laki nung... Hindi, maliit lang Sana yan. yung parang Balik mo yung babae. shirt mo. Balik mo yung Ito shirt to. mo. Ito yung Sukatin may mo. kulap nito. Baras kids Ito ang kulap mo. dyan. Kasi pinapin ko. Alis mo yung shirt mo, sukatin mo rin. Magkahalo-halo na. Ito to. Diyan pa nga sa Ito, tanggalin na lang ito. Babae. Ano po? Yun na lang. Babae. Kaya kay misis mo, baka gusto niya. Mga pambabae. Ano ito? Ay. Yan ka na kayo. Manager ng habit. Yung... Ito lang, hindi ka na kumuha yung shorts mo? Hindi na. Ay, ito, kunin ko dito. Nasaan na? Yan. Yan, 250 lang. Tagdama ka dyan. Sige, sige. Ano? Native naman ako. Baka pala, nakaparorin nyo na lang sa channel ko. Alam mo naman na channel ko. Hi ka dan, hi ka. Hi ka, hi. Hi ka vlog, hi ka vlog. Hi ka, hi. Hi ka. Bali, pera ko. May sticker ka na ba? Hindi ka na kita may sticker, no? Wala pa. Baka may sticker ka dyan, boss. Yung ako kayo din ang ano. Ay, meron na pala na ito, Jerome eh. Helmet. Oo, binigyan ako ni Jimin yan. Oo. Tinanggal ko nga yung sticker ko na dati yan. Grabe. Oh, nag-vlog ka na lang. Render yan. Wala. O yun. Bigay ko na sila. Ito. Yun, thank you. Yung guys, oh, pang ano, sa short naman, nakabudol ulit tayo. Pasko naman eh. Yan, thank you. Ano to eh? Ito mo na. Oy, shoot muna daw, shot. 24 ng December. No, kaysa mag-inom, Naghahamit. kaysa mag-inom agad, magtinda muna ako. Native naman ako. Magkano nagastos mo? Pag tinatagay mo, singilin mo rin. Ay, pala eh. Kailangan. Dapat kailangan. Buti ka peranggot lang yung na-shot ko.
So yun, pabuk. Dito pala yung mga chikiting. Saan kaya tayo pwedeng maglako? Ay, doon kalatis na try natin. Nagtapos nito. Try natin dito naman sa bahay. Dito naman kami. Wala tayong... Kukunti lang kasi dito sa amin, wala akong masyadong benta eh. Pag dito sa amin, wala akong masyadong benta. Oo. Pero try natin dito. Kala Shirley. Yan. Ano? Ano na? Ang dami ko nang dala dito. Ito mga pambata ko. Coaching. Sa taas lagi tinuturo. Dito kay Tito Oslek. Pabukas nga. Pabukas nga na. BG! Where are you? Dinala na namin yung mga shirt ng pambabae para wala na kayong palag. Pero yung tuwan ni Bayram si KK. Kunin ko yung pre, yung hangin sa taas. Kunin mo tol. May ano kami dito, mga shirt ng pambabae. Okay na, naka-vlog tayo. Walang palag oh. Ayan oh. Ayan ito yung mga pambata ko. Gano'n ganyan? 150. Doon 100 sa shirt. Ito yung pambabae. Hindi yun. Ito, mga pambabae kay Jansay pwede. Tsaka sa pwede rin yung sa'yo, no? Ako ba sa akin yan? Oo, ang lalaki yan. Lagay mo na lang yan, tol. May ganda, oh. Ganda. Ganda, oh. Jeppy, oh. Di ba? Yun ay ganda! Galit ka. Sinuntok eh. Galit ka. Oh! Spider-Man! Ayaw mo yung Spider-Man? Ayan oh. Ito, ate ko lang! Bali! Sana. Yan. Ako sana ito. Ako na. Hindi, pare-pares lang naman ang ano yan. Size. Kahit Ang tigil mo, mas sa ano sa basa. Maliit ito eh. Mas maliit yung... Mas maliit yung isa. Baka pang babae ito. Yung One Piece. Sa short, kay Beyonce, 300. Sandan ni Zeno. Sandali eh. Laki pa kasi eh. Kaya yan. Kaya nga. Lalaki pa naman yan eh. Ayun pa naman maganda. Susuotin niya ito next year na. Hindi, isuotin niya na ngayon yan, tapos lalaki pa yan. Magagamit niya pa na ilang taon. Yan na, mamili ka Pambabae mas. yan, may panlalaki. Tol, palabas na ng mga colorful natin yan. 100 isa, lahat yan, yung shirt. Ito to. Alam mo sa liwanag. Tulog sila yun eh. Tulog ang line namin. Dito tayo sa baba. Pawak tol. Ang daming ano, ang daming tiga hawak. Ito yung mga ganito, yan o, 100. Pili ka Ito, lang. 100 dito. Oo, lahat. 100 lahat yung 100. Lahat ng shirt, 100. Isay ka. 100. Lahat yan. Ito yung mga makukulay, oh. Si JC pala. Sana si JC? Yan, oh. Diba 100. Ito yung mga plain, walang design. Guys, yung mga tumulong, Mga tumulong. bibigyan ni JJ mamaya. Clothing, bibigyan ng clothing. Hoy, nabigyan na ito. Buklay pa. Umuha na siya. Mamimili na ka. Yan, tatlo lang 300 naman ini. Napakamura. Napakamura niya, tatlo pa yan. 100 isa, tatlo. 300, napakamura. mura na. Sobra. Oo. Oo. Hindi, 100 na lang yung sa bata. Sige. Bigay ko sa 100 na lang. Pag sinuot, makate. Ay, di pala. 130 pala. Wala pala akong tungkol sa 100 doon. Oh, binawi po. Binawi pa. Siyempre, negosyante. Yan, ang ganda. Para masundan agad si Jeppy. Mangus na ito ah. Oo, clothing yan, pre. 350 na lang. Yan, Ibenta ko 350 na lang ang mga binibenta. Ano bilhin nila to? Ay, di, tatago ko na to. Kasi nangako yung ano eh. Meron ka na. Nangako eh. Nangako. Lahat ng sumama sa ano, Lahat ng- bibigyan oo, daw. Bibigyan daw Yun, no? Pero mas gugustuhin ni Ben sa iyo. Malamang. Yung mga maiksi na yun. Hindi yan. Dito sa ganito, pre. Susuot na next year. Masusundan agad siguro yun, mga ganito. Mahaba pa nga yan. Ba? Ito lang, Jay. Dalawa lang. Dalawa pati yung pambata. Get, ano? Bali, 100 ha? 350. Oh,
Yung PG nasa taas. 30 na kanina. Yes. 3:30 pala. Nasa taas. Naghihiwa. Guys, nakabudol tayo dito. Na naman. Ano naman? Oh, may, Puro buo ata pera ng tao ngayon ah. puro buo mga pera niya. Babalian ko ba para may barya? Pagkaan, 3:30, ano? 330. Asan yung wallet? Pingi akong ano, 50. Oh, bakit 50? Pingi yung 30. 3:30 lang. 3:30. Ayan, ano ka na, 50. Si Jiggy. Si Jiggy Bara niya, nang bubudol. Bukas ko na yung 20. Apit na apit si Diggy Bara nyo. Tsaka yung sa TV na pala. Ayun nga pala, nakalimutan ko diba, muntik na. Sino yun? Ano ba yun, 200? 200. 200 Ah, sa shirt. yun. Sa shirt. Buti. Pinaalala ko. Dapat ligtas ka na eh. Okay na sana eh. Okay na sana eh. Naligtas na siya. Ako na tol. Okay. Thank you, thank you. Yung shirt na kapit ko. Yung shirt na kapit. Oo nga pala. Malabas mo. Kaya pag pinugustuhan ni Beyonce, nagkakapalit. Sige, okay lang. Yan guys, nakabenta tayo. Nakabenta. Palitan na lang pag nangalay na. Dito naman tayo kay mama. Siyempre, di ba binigyan ko si mama ng pera. Ngayon, babawiin natin yon sa pamamagitan ng damit. Di ba? Natin na budol. Mama? Where are you? Dito tayo, Len. Ano na? Si JC. May kuha. Pumasok. Tao po. Tao po. Si mama. Ha? Asan ka? Si mama. Psst. Ha? Alis. Alis daw. Ano po yung pangbubudol natin? Doon naman tayo sa kabilang kanto, guys. Tayo mangbudol. Sa kabilang kanto. Shoutout sa mga kasama ko. May libre kami mamaya. Wala kayong libre mamaya. Guys, ito na si JC. Ayun yung mga short. Mamaya pag uwi, no? Ha? Ngayon mo na. Wala pang pera dito. Okay lang, kunin mo na. Kumuha ka na dyan. Mamaya mo bayaran. Wala pang sahod eh. Yan o. Yan, may mga design. Wala pang bagay sa ito. Yung isa yung may bulaklak doon. Yan o. Yan, siya. Si, bagay o. Bagay po kay JC to. Sinahuli ka, no? Joy, ano na Joy? Wala nang takas to. 100 lang isa niyan Joy o. Si short o. 100 isa. Ayan o. Pang bahay-bahay. Oh, bye-bye. 100 isa. Wait lang, mamaya. 100 isa, dalawa, 200. Ako, napaka... Ito, 350. Coating. Sama mo yung pang bata mo na to. Oh, bigyan mo si Nick. Bigyan natin ah. Ano? Pati likod. Yan, ganyan. Ito, nababangisan nga dito si Erong. Oh. Walang maliit lang. Yan na, pares-pares lang. Ano lang, medium lang. Medium malaki. Ito, medium. Ito na lang, oh. 350. 350. 350. Kunin mo na yan. O, sige, kunin mo na yan. Kunin mo na yan, mamaya mo na bayaran. Eh, hawakan mo na. Kunin mo na. Kunin mo na nga eh. Mamaya mo bayaran yan. Mamaya! Oo. Touch move. Touch move, ganun kabilis. Hawakan mo na yan. Yung hanger ha, balik mo ha. Ito, pre. Ito. 5. O, sige, o 5 kay ano. O, 500, okay. Salamat. Okay. Dito kasi, dito ba Tita LB? Tita LB, Ate. you're going there to inside. Paano to, pre? Tatanong daw muna. Dali mo na yan. Nahawakan mo na yan. Amin na yung hanger. Ha? Yung hanger, tanggalin mo na. Yung hanger talaga, amin yung Yung hanger, tanggalin mo. Tanggalin mo. Ginawak-hawakan mo, bilhin mo pag ginawakan mo. Ayan, ganun. Ha? Dito ba si LB? Wala. Ito, mabe. Stall. Ano, t-shirt 350, clothing. May tigwa 100 na short. Jersey, may tig 300 ako. Huwag mo to, tol. Mapapabili natin to kahit ano to. Patay. Wala akong pera eh. Ha? May tigwa 100 yan, no? Kahit bukas mo Pwede ibigay. bukas ang bigay. Oo, dito lang naman sa atin eh. So, yan, shirt. Ang ganda. Meron kami dito. May pambata din sa anak ko. Wala kang plain? Meron, ito, ang daming plain. Hawakan mo ito, plain. Plain na shirts. Ay, kala ko. Airplane. Airplane. Hindi, marami dito, tol. Ang babae. Ano, lahat ng pang ano. Ito, bagay sa'yo, plain.
Pili ka ng kulay. Ay, gago po. Ay. Ano yung mga plain natin? Nandun ba skinny din sa labas, oh? Oo nga, mamaya. Tapos skill ko yan na plain. Daming kulay yan dito. Tabulan lang ng hanger. Ano ba yan? Ano ba yun yan dyan? Ayan, mamili bilang anong kulay. Meron yan black. Tapos ito. Ilan? 5? Isa lang. 5 na. Isa lang. Pinipilit mo na. Dalawin mo na para 100 na. 200 na oh. Ito lang yung itim. Ito. May ako bigay. Oh, sige. Pwede na yan. Gusto mo yan, tol. Ay. Hindi, ano ba yung... Yung balik na yan. So, sa akin na to. Sa akin na yan. Magkano bayad ko sa mga assistant ko? Ay, mamaya, Seren ha. Seren. Sobrang ano yun ha. Dito naman tayo. Mga kuripot tayo dyan. Dito tayo. Dito tayo. Dito tayo. Flex! Come here. In and outside. To another day. Uncle Flex. Wow, Uncle Flex. I-flex mo. 100 pesos only. Para sa Christmas. Hindi ka makalmalabas eh. Pasensya ka muna, wala pa ako. Wala pa. Joke lang. Si Kuya Flex. Shoutout kay Kuya Flex. Sige, Kuya Flex. Dito muna kami. Pasensya ka muna. Okay lang. Walang problema yan, Kuya. Ano, isulto eh. Sige. Ay, dito tayo. Ito galing bonus to eh. Hawakan mo to, tol. Stepfather ko. Kailangan makasama siya sa budol. 150. 50. Napag niyo muna. Wala akong pera, dala. Masyadong mabigat. 150. 350. Ito 300 t-shirt. Bagay na bagay sa ito. Doon sa short ito, tigwa 100, tol. Para sa kay Bebe. Binudol. Nakita ko na, yung maganda namin sa... Ito? Yung parang sa akin. Dun dito, 300. Wait lang. Hindi, mamaya ko sige, babalikan ko yan. Sige. Mamaya. May harap din doon, tapos may harap din dito. Ito, kumuha ka. Pang babae. Si Babi tanongin mo. Sige, pupunta tayo doon mamaya. Ay, tara. Pupunta tayo. Eto, kanina sabi ni Mariel, di ba, tol? Testigo ka, di ba? Antayin lang si Ray. Tawakan mo, tol. Aantayin lang si Ray, tol. Ito, 350 floating. Tol, 350. Pwede sa sahod, tol, ang bayad. Mamili ka lang ng design mo dyan, tol. Jersey, meron ako dun, ha. Tigdi 300 lang yung jersey. Gusto mo mamili ka dun. Jersey na lang. Jersey na lang. Ito yung mga design. Wala yun. Ano na lang, paano ba? Okay, kunin ko ngayon, wait lang. Pumili ka ng design. Sayang yun. Sayang yung benta yan eh. So yan. Ito tolo. Maganda pala yung design. Yan, bili ka tig 300. First choice. Yan, ganda yan, Lakers. Oh. Ito, yan, gusto nerong yan eh. Yun oh. Smart. Ito, gusto lang ko. Pili ka lang. Plain lang mo gusto nyo. Bootleg. Yung mga bootleg ko, ito gusto to ni Mariel kanina. Sabi ko, wala daw siyang pera yun, no? Si Lisa. Ano lang bootleg ko to, oh. Post Malone. 550 lang to, tol. 700 din tahan ko yan. Pinapaubos ko lang. Ako yung 13 month. Bigayan pa lang mamayang sahod eh. Ay mamayang uwian eh. Di kunin mo na to, para hindi na to maano. Hindi na mawala dito, hindi ka na maunahan. Antayin ko na lang yung bigay mo. Pwede ba ito? Oo! Ganda niyan. Ito pa, meron pa dito ang gusto mong bilhin si Mariel. Lisa na lang. Ito, Lisa na lang. May ano na ako eh. Short, 300 lang to. Ito, 400. Ay, si Post Malone na lang pala. Final na yun. Lahat. Hindi niya rin ito eh. Post Malone and Luka. Gano'n sa akin? bali 300. 850. 550 oh, 850 yun oh. Okay, 850 tayo guys.
Harang-harang lang pala, tsaka konting braso eh. Dalawa. Nasaan na kayo? Na. Ay, wag na. Siguro, okay na yun. Okay na? Okay na yun. Ano tayo? Oo. Marami tayo na budol. So, yun mga kuwela, no? So, yun ang pinakalas, si Ray. So, mamaya, si ibang Ray naman, yung stepfather ko. Yun yung pagbebenta natin. Nakabenta tayo si Short. Ito pala, baka bukas ipalabas ko to sa mga bata ko pabantayan, tapos lagyan ng karatula 100 isa dyan sa labas. Oo, tama yun. Oh, no, tol, no? Okay, no? Okay. So, yun. So, ayan, thank you kay paring Lordan. Tanggalin yung mas mo, nakamaske. Kay paring Lordan from 2H family. Yan, si pinsan ko, si Erong. O nga pala, pinsan ko, tsuhin ko yan. Yeah, Yan, yeah. si Lordan. Pero ganun lang kami magtawagan, nasanay na kami. Yan, si Erong, yan, from 2H family. Yan, shoutout sa mga 2H dyan. Mamaya, mamimili kami tatlo ng spaghetti na pares. Tapos ipamimigay namin dun sa C6. Sa mga bahay-bahay dun. Kaya, anong oras na ba? Time check, tingnan natin. Anong oras? 1:30. Ha? 1:30. O 1:30, alas 2, alas 3 alis na kami. So, bye-bye and God bless. Love you all. Peace out.